Hello world and to everyone, mga kababayan ko. Maraming salamat sa Diyos sa inyo pong lahat. Welcome to Filipino TV. Andito po tayo ngayon sa Pine Woods ng Santa Lucia, Baguio City. Ang ganda pong mag-invest po dito mga kababayan ko. Napakaganda. I will give the description below mga kababayan ko. Sa ating mga OFW, shout out to everyone. Sa ating mga kababayang Pilipino, shout out. Thank you very much for subscribing our channel, Filipino TV and Filipino Life Stories. Please visit our sister channel, Filipino Life Stories. Ayan, ang ganda po. Napakaganda dahil na-invite po tayo dito ng ating kaibigan. At yes po, isa po tayo sa sales person agent at magiging reseller na po tayo ng mga lupa na gaya ng Santa Lucia. Napakagandang investment, napakagandang retirement age po dito pag dito po tayo bumili at nag-invest. Umulan po kasi dito mga kababayan ko, kaya hindi po nag full blast po yung ating video coverage dahil sa umuulan. Yan pag sa gabi parang meron po tayong Christmas tree. Yan. Hindi pa po ito yung kabuuan at I will give the description below mga kababayan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel, Filipino TV, and to our sister channel, Filipino Life Stories. Maging bahagi po kayo mga kababayan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, pag sa golf course, ganda. This is part 1 of our tour mga kababayan ko. This is kailangan po nating mag-tripping po dito para malaman po natin kung ano po yung ating i-invest, ating bibilihin. Yan. Umikot lamang po ako. Paikot. Yan, yung entrance. Or parking. Yan po yung sa entrance. Yan. Club dress code. So sa ngayon po dahil sa limit po yung ating tour, kaya iikot lamang po tayo. Yan paikot. Yan. Iikot po tayo po sa entrance. Yan, ganda. Yan, naririnig niyo po ba yun? Magbibigay po ako ng description mga kababayan ko, and pag magustuhan nyo po, just call me at tayo po ay mag-o-offer ng investment. Yan po yung sa clubhouse po ito. Yan This is clubhouse. Ang ganda. This is part 1 mga kababayan ko. Thank you very much. God bless everyone. See you in our next video mga kababayan ko.